Alright, ladies and gentlemen, sa September 12, lapit na lang yun ang ato nga pa-MMA nga fight diri sa Caliente Cafe diri na sa may Tops 88. Kag syempre, miyara kita pirmi sa aton nga main event. Miyara tas ang gamay nga celebrity niya nga nga hampanganay kay titungod do video suya ay dugay na sila nga suya ay guro. Ti gusto ko mampanganay gid sila. So ang una tayo pagkilala sa akon nga wala. Sa left side ko si Togs from Cadiz, weighing 50 kgs, hobbies, volleyball, kag swimming. Okay, so on my right, weighing 60 kgs, no? Pero kinanamakat lang ka weight, no? Para parehas ka mo. Wala. 60 kgs. On my right, Mr. Kuya Allen yun. Ang yaling hobbies is buy and sell kag ng praying. Wow. Okay. So face off lang ta. Wala lang ta Wala lang ta September 12. Wala ta hindi na. Hindi na natin kaklaro sa ato ni September 12 ko yan. September 12 ko yan. Okay. Oo. Maka-training man sila. Wala Hindi dito gaya kadali. Ginorient, tagin ka mo ba lang wala nang tama yung nandiyan. Okay. Uy, bla? Ay, kapi ko mo. September 12, hindi na yun sa may Caliente Cafe. Kuya Allen, kag si Togs. Para sa ato, yung celebrity nga. Uy, sir? Natangin ka na. Pagnak ka na sa puso. Wala, sa daso na bala.